mabiyayang gabi sa bawat isa. Salamat sa Panginoon sa gawain ngayong gabi at salamat din sa bawat isa na patuloy sumusubaybay, nakikibahagi at sumusuporta sa ating gawain prayer meeting ngayong gabi. At uh, welcome sa bawat isa. Tayo dumulog sa Panginoon sa panalangin. O Diyos, dakila at makapangyarihan sa lahat. Ama naming banal na sa langit. Salamat muli sa pagkakataon pinakalumos sa amin upang kami ay magkakaisa sa patuloy na pag-aaral ng salita sa gawain maging sa mga panalangin ngayong gabi. O Diyos, dalangin po namin ay iyong pangunguna ang gabay at uh, tulong ng Banal na Espiritu maging ang iyong pag-iingat sa buong programa sa aming mga puso't isipan at naway no, marapatin mo kami sa biyaya at awa mo na kami po ay maging kaaya-aya sa iyo pong harapan at makapagbigay lugod sa iyong banal na pangalan sa gawain ngayong gabi. Itong aming panalangin sa pangalan ni Kristo Jesus na aming Diyos at kapagligtas at sa kapangyarihan ng banal na Espiritu. Amen. Okay, sa atin pong uh, pagtalakay ng salita ng Panginoon ngayong gabi, ang atin pong aralin ay may pamagat ang gawain ng banal na espiritu sa katubusan ng tao. Atin pong talata ay saklat ng Juan, kabanatang labing anim, talatang walo hanggang labing isa. At saglit ko pong basahin, pagdating niya ay kanyang uusigin ang sangkatauhan patungkol sa kasalanan. Ito po ang banal na espiritu. Patungkol sa katuwiran at patungkol sa kahatulan. Patungkol sa kasalanan sapagkat hindi siya sila sumasampalataya sa akin. Patungol sa katuwiran, sapat ako ay pumunta, pumupunta sa aking ama at hindi na ninyo ako makikita. Patungkol sa kahatulan, sapagkat ang prinsipe ng sanglibutan, ito ay nahatulan na. Ang tatlong persona ng Diyos, Diyos Ama, Diyos Anak at Diyos Espiritu, ay kapwa may bahagi sa katubusan ng tao may kanikanilang partisipasyon. Sa tatlong taon ay kasama ni Yesus ang mga alagad upang sila'y proteksyonan. Ngunit ngayon siya ay aalis na mula sa kanila. Sa Juan 13, talatang 33 ay sinabi ng Panginoon, Munting mga anak, makakasama ninyo ako ka ng kaunting panahon na lamang at hahanapin ninyo ako. At kagaya ng sinabi ko sa mga Hudyo, kung saan ako pupunta ay hindi ninyo magagawang pumunta. Ngayon, ganito rin ang sinasabi ko sa inyo. Si Apostol Pedro ay sumagot sa talatang 36 na kanyang sinabi. Sinabi ni Simon Pedro sa kanya, Panginoon, saan ka pupunta? Sumagot sa Yesus sa kanya, sa ngayon ay sa pupuntahan ko ay hindi ka makakasunod sa akin, ngunit susunod ka sa akin pagkatapos. <clears throat> Mahalaga kay Jesus na ipaliwanag kung bakit importante sa kanila na siya ay babalik sa Ama. Ang dahilan ay na ang banal na Espiritu ay darating upang bigyan kapangyarihan ang Iglesia para sa buhay at patutoo. Ganon din, ang manunubos ay akyat upang mamagitan para sa kanyang mga tao sa trono ng biyaya sa kalangitan. Kaya sinabi ni Jesus ay sa sandaling panahon siya ay mawawalan sa kanila sapagat siya ay aakyat na sa langit. Ito ay bahagi ng programa ng Diyos para sa katubusan ng tao na upang makababa ang banal na espiritu, kailangan ang manunubos ay aakyat para din sa mahalagang gawain para sa katubusan ng tao upang sa ay magitan. Habang siya naroon sa kanang kamay ng Ama sa Kalangitan, siya po ay uh, patuloy sa kanyang gampanin bilang punong saserdote at habang ang Banal na Espiritu ay narito sa lupay, mayroong mahalagang gampanin para sa katubusan ng tao. Kaya ito po ay kailangan magaganap. Mahalagang ating tandaan na ang banal na espiritu ay pumarito sa iglesia at hindi sa sanlibutan. Nangangahulugang siya ay gagawa sa iglesia at sa pamamagitan ng iglesia. Kaya pagdating ng banal na espiritu, ang mga mananampalatay ay pinuspos. Sapagat yun po ang pagtayo ng iglesia ayon sa pangako ng ating Panginoong Yesus, itatayo ko ang aking Iglesia at yun po ay na katuparan lamang sa pamamagitan ng pagbaba ng banal na espiritu. Kaya ang pagbaba ng banal na espiritu ay para sa Iglesia at uh, ito po ay siya ay gagawa sa Iglesia. Gagamitin ng Diyos ang Iglesia, ang mga mananampalatay sa kanyang programa at magagamit lamang sila sa pamamagitan ng kapangyarihan ng banal na espiritu, lalo na sa buhay at pagpapatutuo. Kung paano ang Diyos anak ay nagkatawang tao upang kanyang gawin ang kanyang gawain sa lupa. Ganon din ang Diyos espiritu ay kailangan ang katawan upang gampanan ang kanyang ministeryo. Ang katawang ito ay ang iglesia. Kaya ang banal na espiritu, hindi rin siya maka convict or makukonvince sa tao kung walang nangangaral. Kaya ang, ang uh, pangangaral ng Ibanghilyo ay gampanin ng Iglesia. At ang banal na Espiritu ang siyang magkukonvict sa mga makasalanan upang sila po ay manampalataya. Ang ating katawan ay kanyang gamit at templo. And po ang banal na espiritu na nanahan sa bawat mananampalataya at nais niya tayo gamitin upang luwalhatiin si Kristo at magpatutuo sa nawawalang sangkatauhan sa mundo. Kaya ang susing salita ay ito po yung sumbat o usig o reprove. Kaya ang mga mananampalataya ang gagamitin ng banal na espiritu upang luwalhatiin si Kristo, ito po ay sa pamagitan ng pagpapatutuo o pagwitness sa mga makasalanan sa pamagitan ng salita ng Diyos. Kaya ang gawain dito ng banal na espiritu ay mag or susumbatan o usigin ang mga makasalanan. Sa John 16, 8, sa ating talata, sinasabi, pagdating niya ay kanyang uusigin o Reprove o sumbatan. Ang sangkatauhan patungkol sa kasalanan, patungkol sa katuwiran at patungkol sa katulan. Ang salitang reprove o uh, pag-usig, ito ay legal word that means to bring to life or to expose or to convict and convince. So, ang ibig sabihin ay uh, paghahayag uh, o pag uh, pag-convince ng makasalanan patungkol sa kanyang kalalagayan upang siya po ay makaunawa at matuto patungkol sa katotohanan ng Ibanghilyo para sa kaligtasan. To expose, ang ibig po sabihin ay mahayag sa kanya at maunawaan niya. It could be translated, pronounce the verdict. So kapag pinapahayagan nang katotohanan ng salita ng Diyos ang taong makasalanan ay uh, maiintindihan niya na mayroon pong mayroong uh, kahatulan. Kaya the believers are the witness. The Holy Spirit is the persecuting attorney and the unsaved are the guilty prisoners. So ito po ang uh, kalalagayan kung ilalarawan po sa korte. Ganon pa man, ang layon ng pagsasakdal ay hindi upang kundinahin ang makasalanan, kundi dalhin sa kaligtasan. Ya sa atin po nga lesson, una, ang banal na espiritu ay uusigin ang sangkatauhan patungkol sa kasalanan. Yan po sa talatang 8. Iko-convict ng Holy Spirit ang makasalan patungkol sa kasalanan. Kaya sa talatang siyam, patungkol sa kasalanan, sapagkat hindi sila sumasampalatay sa akin. Ito po yung kasalanan ng unbelief. No? Kaya uusigin o i ng Holy Spirit ang taong makasalanan no? dahil sa kasalanan ng unbelief, yung hindi pagsampalataya ito ay gawain ng banal na espiritu sa pamamagitan ng mga believers upang ihayag ang kawalan ng pananampalataya ng mga makasalanan. Kawalan ng pananampalataya na ang makasalanan ay hahatulan. O dapat maintindihan ng mga taong makasalanan na wala pang pananampalataya na kailangan kailangan, kailangan niya makilala ang Panginoong Isu Kristo. Kaya susumbatan o i-reprove dahil ang kawalan ng pananampalatay ay ito po ang kasalanan na magdadala sa kanya sa kahatulan at kaparusahan. Sapagkat ginanap na ni Kristo ang lahat para sa katubusan ng tao, siya po ay napako at namatay sa krus, kanyang binayaran ang kasalanan ng mga tao na maari nang mapatawad ang kanilang kapursa ng kasalanan dahil sa ginawa ng Panginoong Heso Kristo. Ngunit, ang kawalan ng pananampalataya, ito po ang malaking kasalanan ng tao upang siya ay mapahamak. Kaya ito po ang ito po ang gawain ng banal na espiritu na sa pangangaran ng Ibanghilyo, siya po ang magkukunbik o magkukumbinsi sa tao na kailangan niyang manampalataya upang siya ay matubos o maligtas. Sa John 3.18 ay sinasabi, siya na sumasampalataya sa kanya ay hindi hinahatulan. Subalit ang hindi sumasampalataya ay nahatulan na sapagat siya ay hindi sumampalataya sa pangalan ng bugtong na anak nang Diyos. Kaya makita po natin dito na ang may hatol ay yung hindi sumampalataya sapagkat hindi niya sinampalatayan o tinanggap ang ginawa ni Kristo para sa kanyang kasalanan, para sa kanyang katubusan. Kaya hindi po binabanggit dito na ang kanyang mga kasalanan dahil sa kanyang mga kasalanan siya ay hahatulan. Kundi sinasabi, ang hindi siya na uh, hindi sumasampalataya ay nahatulan na dahil hindi siya sumampalataya sa pangalan ng bugtong na anak ng Diyos sa talatang 19 hanggang 21 ay uh, sinasabi po dito 19 hanggang 21 at ito ang hatol, ang ilaw ay dumating sa sanlibutan, ngunit inibig ng mga tao ang kadiliman ng higit pa kaysa sa ilaw sapagkat ang kanilang mga gawa ay masasama. Ang bawat isang gumagawa ng masama ay namumuhi sa ilaw. Hindi siya lumalapit sa ilaw upang kanyang, ang kanyang mga gawa ay hindi malantad. Siya na nagsasagawa ng katotohanan ay lumalapit sa ilaw upang makita na ang kanyang mga ay ginawa sa pamamagitan ng Diyos. Kaya po yun ang dahilan kung minsan ng tao na ayaw manampalataya dahil mas mahal pa nila ang kanilang masamang gawain kaysa sa tagapagligtas na dapat maging manunubos ng kanilang buhay. Kaya hindi lumalapit sa ilaw, hindi lumalapit kay Kristo sa pananampalataya. Ngunit ang nagsasagawa ng katotohanan, yun po ay yung nasa katotohanan na nasalita ng Diyos lumalapit sa ilaw, ang ibig sabihin yung nanampalataya, upang makita na ang kanyang magawa ay ginawa sa pamamagitan ng Diyos. Kaya po ang mabuting gawa ng tao ay sa pamamagitan ng, ng Diyos at sa pamamagitan ng kapangyarihan ng banal na Espiritu. Sa pangalawa po, ang banal na espiritu ay uusigin ang sangkatauhan patungkol sa katuwiran. Andin po sa talatang 8. Ang banal na espiritu din ay uusigin ang makasalanan sa katuwiran hindi sa hindi katuwiran. So sa righteousness at hindi sa unrighteousness. Sa katuwiran ni Hesus Kristo ang perpiktong kordero ng Diyos. Siya ay namuhay na perpikto sa katuwiran dito sa lupa para sa mga makasalanan. Kaya ang ating Panuskriso ay nagkatawang tao upang mamuhay dito sa lupa. Mamuhay ng perpikto para sa mga makasalanan. Ya, sabi sa aklat ng Hebreo, kabanatang 4, talatang 15, siya ay sinubok sa lahat ng paraan, katulad natin, ngunit siya ay hindi nagkasala. Kaya siya po ay karapat dapat na manunubos ng tao sa kasalanan dahil siya ay hindi nagkasala ni minsan. Kaya sa John 16.10, sabi, patungkol sa katuwiran sapagkat ako ay pumupunta sa aking ama at hindi na ninyo ako makikita. So yun po nabangit natin kanina na kailan bumalik sa ama ang Panginoon Kristo so sapakat mayroon siyang mahalagang gampanin na tapos na ang kanyang pagkapurpeta, siya ay maging punong high priest doon sa kanan ng ama. Kaya sabi niya dito ay hindi na ninyo ako makikita. Yun po ang sabi niya sa mga alagad. Sa John 16.7 ay sinasabi, Ngunit sinasabi ko sa inyo ang katutuhanan, makakabuti sa inyo na ako ay umalis sapagat kung ako ay hindi aalis, ang mga aaliw ay hindi darating sa inyo. Kapag ako ay nakaalis, susuguin ko siya sa inyo. Kaya ito po ay kasama sa programa ng Diyos na talagang ang mga aaliw, ang banala ispro, kailangan darating sa dito sa lupa. At ito po ay naka, makabubuti sa bawat mananampalataya sapagat kung ang banal na espiritu ay hindi bumaba dito sa lupa ay uh, wala pong kaligtasan ang bawat isa sapagat ito ay silyo ng Diyos sa bawat mananampalataya patunay na ikaw ay niligtas kaya ang mga aaliw ay kung ang banal na espiritu ay darating kapag ako ay nakaalis susuguin ko siya sa inyo. So mahalaga po ang hangampanin ng banal na espiritu. So sa lumang tipan ang ama at ang anak ay nasa ang ang ama at ang banal na espiritu ay nasa kalangitan. Uh, sa espesyal na gampanin ang banal na espiritu ay bumababa, ngunit hindi siya nananahan sa tao. Ngunit sa pagkakataong ito ang Diyos anak ay umakyat doon sa Ama sa Langit at kailangan ang banal na Espiritu dito sa lupa sa mahalagang gampanin para sa katubusan ng tao. Lalo na sa pagtatag ng iglesia na ang iglesia ay, ay siya yung maging witness o maging uh, tagabahagi ng ibanghilyo para sa katubusan ng mga taong makasalanan. Nang si Jesus ay nasa sanlibutan, siya ay inakusahan ng mga tao ng pamumusong. Kaya blasphemy, yun po yung isang akusasyon sa kanya kung bakit siya ipinako at namatay sa krus. Tagalabag ng kautosan, kaya pinagbintangan siya. Tagalabag ng kautosan, manlilin lang at may demonyo. Napagsabihan din ng ating Panginoon na siya po ay may demonyo. Kaya hindi siya kinilala ng sanlibutan. Kaya yun po yung sabi sa Juan isa Ang sanlibutan ay nilikha sa pamamagitan niya, ngunit hindi siya kinilala ng sanlibutan. So ang ibig sabihin ay hindi siya tinanggap at kinilala ng mga ng sangkatauhan sa sanlibutan. Kaya ang banal na espiritu ay uusigin ang sanlibutan sa katuwiran sapagat si Kristo ay namuhay sa lupa na perpektong matuwid para sa mga tao sa sanlibutan. <clears throat> Ito po ay mahalagang gampani ng banal na espiritu. Ang banal na espiritu ay inihayag si Kristo sa sanlibutan at sa ganitong paraan ay naluluwalhati si Kristo. Yan po yung uh, John 16:13 16, 13 and 14. At uh, saglit ko pong basahin ang uh, John 16, 13 and 14. Kayon paman sa pagdating ng Espiritu ng katutuhanan, kayo ay papatnubayan niya sa lahat ng katutuhanan sapagkat hindi siya magsasalita ng patungkol sa kanyang sarili. Ngunit ang lahat na kanyang narinig ay kanyang sasabihin at ang mga bagay na darating ay kanyang ipapahayag sa inyo. Ako ay luluwalhatiin niya sapagkat tatanggapin niya ito mula sa akin at ipapahayag sa inyo. Kaya po ang banal na Espiritu ay magluluwalhati sa Panginoong Iso Kristo sa pamagitan ng pagpapahayag patungkol sa Panginoon. Ang sanlibutan ay hindi makatanggap o makakita sa banal na Espiritu Ngunit makita nila kung ano ang kanyang ginagawa habang minamasdan nila ang kanyang ginagawa o nila ang buhay ng mga dedicated na mga Kristiyano. Uh, yun po ang totoo. Mga unbelievers, hindi nila makita ang banal na Espiritu at hindi nila matanggap. Ngunit, makikita nila ang ginagawa ng banal na Espiritu sa mga Kristiyano na talagang dedicated sa Panginoon ang mga Krisyano ang representatives ng katuwiran ni Kristo sa mundong ito. ya yeah, si Kristo, ang sabi niya siya ay aalis na, aakit na sa langit. Siya yung ating perfectong manunubos na siya ay nabuhay sa, sa kanyang pagkatawang tao, ngunit siya ay perfecto sa katuwiran, ngunit siya ay aalis na sa mundo dahil sa gampanin sa kalangitan bilang high priest. Kaya ang mga Kristiyano tayo ang representative ng katuwiran ni Kristo. Kaya nararapat na sa mga Kristiyano ay ipamuhay ang buhay na matuwid tulad ni Kristo kung paano siya namuhay dito sa mundo. Ang mga Kristiyano ay aakyat din sa langit dahil sa pagtamu ng katuwiran ni Kristo sa pamamagitan ng pananampalataya. Kaya kung si Kristo ay umakyat na dahil tapos na ang kanyang gampanin dito sa lupa, siya ay uh, naging uh, perpektong matuwid sa kanyang pamumuhay. At ang mga Kristiyanong nanampalataya sa kanya ay may katiyakan din na aakyat sa langit dahil sa pagtamu ng katuwiran ni Kristo sa pamamagitan ng pananampalataya. Kaya hindi po nagtamu sa pamamagitan nila, sa sarili nilang pagsisikap o gawa ng mabuti o pagpapakarilihiyoso, kundi katuwiran ni Kristo. Kaya uusigin ng banal na Espiritu ang mga tao patungkol sa katuwiran. Dahil ang Panginoon Kristo ay namuhay ng matuwid dito sa lupa para sa mga tao. At ang bawat nanampalataya ay magtamu ng katuwiran na ito po ang garantiya ng pag-akyat sa langit ng bawat mananam palataya. Pangatlo po, ang banal na espiritu ay uusigin ang sangkatauhan patungkol sa kahatulan. Sa John 16:11, no, verse 11 sinabi, patungkol sa kahatulan sapagkat ang prinsipe ng sanlibutan ito ay nahatulan na. Ang tinutukoy po ng ating Panginoon ay si Satanas. Hmm. Tinutukoy ni Jesus ang kanyang hatol kay Satanas na nag-ipikto sa kanyang kamatayan sa krus. Hmm. Kaya sa John 12.31, ngayon na ang paghatol sa sanlibutang ito. Ngayon ang prinsipyo ng sanlibutang ito ay palalayasin. Hmm. Hindi pa ito ang lubosang pagkatalo ni Satanas, sapagat pagkatapos pa ng milenyo, siya ay itapon ng Diyos sa lawa ng apoy. Ngunit, sinasabi dito ng ating Panginoong Iso Kristo, na sa kanyang pagkapako at kamatayan sa krus, si Satanas ay naging talunan na. Ang prinsipi ng sanlibutan ito ay mayroon ng pagkatalo. Ngunit dahil sa kamatayan ni Jesus sa krus, kanyang sinasabi na si Satanas ay talunan na prinsipi o kaaway. Bawat tao na mananatili sa pamumuhay sa ilalim ng kapangyarihan ni Satanas ay mahahatulan sa lawa ng apoy. Kaya dahil si Satanas ay nahatulan na, nahatulan na, nagsimula sa krus at yung uh, so kasukdulan ng kanyang kahatulan ay pagkatapos ng milenyo kung uh, kailan siya ay huhulihin ng Diyos ama upang itapon sa lawa ng apoy. Ngunit kung ang sinumang tao ay mananatili sa pamumuhay sa ilan ng kapangyarihan ni Satanas, ay mahahatulan din sa lawa ng apoy. Ayon po yung sabi doon sa Matthew 25.41, sasabihin, no, ng sa mga nasa kaliwa, sino po yun, yung nananatiling namuhay sa ilan ng kapangyarihan ng Diablo, hindi nagbalik loob sa Diyos. Kaya ang, ang impirno ay para sa Diablo at sa kanyang mga kampon. Ngunit, kasama ang mga taong nasa kaliwa, yung hindi manampalataya, yan po ay <coughs> sa paghatol sa sa Great White Throne Judgment, sila din po ay masama sa kahatulan doon sa lawa ng apoy. Kaya ang sabi sa unang Juan tatlo, talatang walo, ang gumagawa ng kasalanan ay sa Diablo, sapagat ang Diablo ay nagkakasala na buhat pa sa pasimula. Ang anak ng Diyos ay nahayag sa dahilang ito upang wasakin niya ang mga gawa ng Diablo. Ano po yung mga gawa ng jablo, kasalanan at kamatayan na naroon na sa taong nagkasala. Kaya lahat ng taong pinanganak sa mundo mula kay Adan ay uh, alipin ng kapangyarihan ng jablo at ng gawain, ang gawain ng jablo ay nasa kanya ang kasalanan at kamatayan. Ngunit sinasabi po dito sa talata, ang anak ng Diyos, ang ating Panas Kristo, nahayag, ang ibig sabihin ay nagkatawang tao dahil dito upang wasakin ang mga gawa ng Diablo. Kaya ang sinumang taong nanampalataya na sa Panginoong Yesu Kristo, siya po ay hindi na sa ilalim ng kapangyarihan ng Diablo, ang kamatayan at kasalanan, hindi na mapupunta pa sa walang hanggang apoy sa dagat-dagatan apoy ang impyerno. Ang bawat tao na nagbalik na sa Diyos sa pamamagitan ng pagsisisi sa kasalanan at pananampalatay sa Panginoong Heso Kristo ay wala na sa ilalim ng kapangyarihan ng Diyablo. Bagamat ang Diyablo ay narito pa sa sanlibutan at uh, nanggugulo, Uh, lahat ay Kanyang ginagawa, lalo na sa mga mananampalataya at sa gawain ng Panginoon. Ngunit, hindi niya niya maaaring isama pa sa kahatulan sa impyerno ang bawat mananampalataya ng Panginoon. Lalo na dahil sa banal na Espiritu at pananahan ng banal na Espiritu, kaya hindi na mahahatulan pa sa impyerno sa Roma walo isa kaya ngayon ay wala ng kahatulan sa kanila na nakai Kristo Yesus. Yun po ang totoo sa mga iniligtas ng Panginoon dahil sa uh, ng banal na Espiritu na nampalataya sa Panginoon. Sa 1 Corinthians 15.57, Ngunit salamat sa Panginoon na nagbigay sa atin ng pagtatagumpay sa pamamagitan ng ating Panginoong Heso Kristo. Kaya ang katagumpayan laban sa gawain ng jablo at sa jablo mismo, ang susi ay ang Panginoong Heso Kristo lamang. Kay Kristo ang katagumpayan. Kaya ang, ang mga reliyon o ang mga pananampalatay na hindi si Kristo ang sentro, hindi si Kristo ang katuruan, hindi si Kristo ang sentro ng kanilang ibanghilyo, ay hindi maliligtas at walang katiyakan. Walang tagumpay. Kaya ang tanong po dito, ikaw ba ay handa pa rin sumunod sa leader na talunan at nahatulan? Eh marami pa rin pong mga tao nakakalungkot na ang nais nila gawin ay ang gawain ng jablo hindi pa rin sila nakalaya sa ilalim ng kapangyarihan ng jablo, kapangyarihan ng kasalanan at kamatayan sa buhay. Ngunit sinasabi po ng ating mensahe na ang jablo po ay naging talunan na dahil sa ginawa ng ating Panuskriso sa krus ng Kalbaryo at sa mga gagawin pa ng Panginoon hanggang sa malubos ang kanyang programa. Ngunit ang tanong sa tao, ikaw ba ay handa pa rin sumunod sa leader na talunan at nahatulan? O kaya, ang atin bang leader na ay talagang matagumpay at walang iba kundi ang ating Panusokriso na siya lamang ang dapat nating sundin at papaghariin sa ating mga buhay. Kaya sa ating pagwawakas, kapag ang makasalanan ay nasa ilalim ng totoong pagkukonvik ng banal na Espiritu, ay una, kanyang makita ang kamangmangan at kasamaan ng hindi pagsampalataya kay Heso Kristo. No, ay makita ng bawat makasalanan na kamangmangan at kasamaan ang hindi pagsampalataya sa Panginoong Heso Kristo. Kung um, minsan namang um, problema tayo at kadalasan, paano natin kumbinsihin ang mga tao, lalong-lalo na yung kumokontra uh, kumukontra o umaayaw talaga sa Panginoong Heso Kristo. Ngunit, ang ating bahagi ay ipahayag o ituro ang Ibanghilyo at ang banal na Espiritu ang magkukundik, tutulong sa pag-unawa. Pangalawa, ipahayag niya na siya ay kapus. Kapag kinukonvict na ng banal na espiritu ang isang taong makasalanan, sa oras na siya ay nakikinig ng katuroan ng Ibanghilyo, ay ipahayag niya na siya ay kapus. Maunawaan niya, makukumbinsi siya na siya ay kapus. Sa Roma 3, ang lahat ay nagkasala at hindi nakakaabot sa kalwalatian ng Diyos. Kapos at kailangan niya ang katuwiran ni Kristo. Kaya marami pa rin sa mga tao na nagsasabi na sila ay mananampalatay, sila ay Kristiyano. Ngunit, umaasa sila sa sarili nilang, sarili nilang nagagawa, sa sarili nilang katuwiran. Ngunit, ang katutuhanan, ang lahat ng tao ay kapos at kailangan niya ang katuwiran ni Kristo sapagat katuwiran ni Kristo lamang ang nakakaabot sa standard ng Diyos. Nakakapasa sa standard ng Diyos sa katuwiran. At pangatlo, kaniyang malinawan na siya ay nasa ilalim ng kahatulan sapagkat siya ay sa sanlibutan at sa jablo. So malinawan niya. Kaya marami pong uh, mga naligtas na talagang nalinawan nila at naunawaan nila na mayroong tiyak na kahatulan sa bawat hindi sumampalataya sa Panginoon Kristo. Lalo na sa mga tao na nandito pa sa sanlibutan at siya ay nasa Jablo. Kaya kung kanyang malinawan, siya po ay lalapit kay Kristo sa pagsisisi upang mapatawad at malinis ang kanyang kasalanan. Lalo na ang kasalanan ng hindi pagsampalataya sa Panginoon so Kristo. Hindi pagtanggap ng biyaya ng Diyos at hindi pagtanggap ng alok ng Diyos ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Na ang mga ito ay masusupungan lamang sa Panginoon so Kristo sa pamamagitan ng pananampalataya ang tanging persona na makapag-rescue, makapagtulong, makapagligtas sa taong makasalanan. Sa kanyang kakilakilabot na sitwasyon ay ang Panginoong Heso Kristo lamang, ang anak ng Diyos. Kaya ito po ang ating gawain bilang iglesia. Kung bakit ang banal na espiritu ay narito, sa iglesia at sa bawat mananampalataya para sa kaligtasan ng tao. Walang conversion kung walang conviction. At walang conviction kung walang banal na espiritu gamit ang salita ng Diyos at pagpapatutuon ng anak ng Diyos. Ayun po ang, uh, ang gawain ng banal na espiritu sa iglesia upang makonvert ang taong makasalanan sa Panginoon. Kailangan makonvict siya patungkol sa kanyang kasalanan at pagiging makasalanan. Ngunit walang conviction kung walang banal na espiritu. Ngunit hindi rin makapag-convict ang banal na espiritu kung walang nagtuturo ng salita ng Diyos. Walang nagpapatutuo sapagat ang banal na espiritu ay nagkukonvict sa makasalanan kung ang makasalanan ay nakikinig ng pangangaral ng Ibanghelyo. Kaya mahalaga. Yun po sa Iglesia. Kaya sa 1 John 5.8, ang sabi po ng talata, may tatlong nagpapatutuo sa lupa. Ang Espiritu, ang tubig at ang dugo. Ang tatlong ito ay nagkakaisa. Ito po ang Iglesia. Ah, dito po sa ating church. At sa ating pong nga uh, local church. Tayo po ay gumagawa para sa Panginoon, naglilingkod sa pamamagitan ng kapangyarihan ng banal na espiritu. Kaya ano po ang ating ginagamit sa atin pong pag-witness o sa atin pong pagtuturo ng ebanghelyo sa mga makasalanan, salita ng Diyos. Kaya ang tubig po dito ay tumutukoy sa salita ng Diyos na siyang ginagamit ng mga Krisyano. Ang dugo ay mga buhay na mananampalataya sa Iglesia na sila po ang mag-witness. Kaya yun po yung Great Commission, ang, ang uh, tinawag at inutsusang humayo ay ang mga buhay na mananampalataya sa Iglesia upang ipangaral ang Ibanghilyo sa buong sanlibutan ipangaral ang salita ng Diyos at ang banal na Espiritu ang magkukundik. Kaya ganun po kahalaga ang gampanin ng banal na Espiritu para sa katubusan ng tao. Kaya ito po ang, ang uh, programa ng Panginoon na mayroon po din tayong malaking bahagi bilang tagapagpatutuo, tagapangaral ng Ebanghelyo upang makonvict ng banal na espiritu ang bawat makasalanang nakikinig. Okay, salamat at puri ng Panginoon sa minsahe ngayong gabi. Nawa mayroon po tayong napulot na aral at uh, ganun din challenge sapagkat hindi lang banal na espiritu ang may gampanin sa katubusan. Kailangan mayroong mga mananampalataya na magpagamit bilang instrumento sa pagbahagi ng katotohanan ng Ibanghelyo upang ang banal na Espiritu ay makapag-convict sa mga taong makasalanan. Salamat at purihin ang Panginoon at uh, tayo po idadako sa ating uh, pananalangin sa gabing ito. Tayo po dumulog sa Panginoon sa pananalangin. Papasalamat kami o Diyos sa mga salita mo ngayong gabi namin na pong narinig. Salamat, Panginoon, sa programa mo sa aming buhay at sa buhay ng mga taong uh, nasa kasalanan pa. Lahat ay nais mo, Panginoon, na maligtas sapagkat hindi mo nais na mayroong mapahamak. Nagpapasalamat kami sapagkat uh, ang bawat uh, persona ng Diyos, Ama, Anak at Espiritu, ay naging aktibo para po sa programa ng katubusan ng tao. Salamat din, Panginoon, sa katutuhanan na kaming mananampalatay ay mayroon pong malaking bahagi sa programing ito. Lalo na sa gawain ng Banalang Espiritu na nandito sa lupa. Lalo na sa iglesia upang ipatuloy ang programa ng katubusan. Na pinasasalamatan namin ang aming kaligtasan, ang buhay na walang hanggan at katiyakan na kung paano ang Panginoon Kristo ay umakyat sa langit. Sa takdang panahon, alam namin na kami rin ay aakyat sa langit ayon sa pangako at katutuhanan ng banal na salita. Salamat, Panginoon, sa iyo pong kabutihan, katapatan sa aming buhay sa nakalipas ng mga araw. Salamat na kami ay uh, iniligtas mo sa anumang kapahamakan, kasamaan, mga aksidente o anumang mga hindi ka nais-nais na -nais mga pangyayari. Salamat sa kalakasan, kalusugan, pinakalog mo sa bawat isa sa amin. Nagpapasalamat kami sa provision mo sa aming pong mga pangangailangan sa araw-araw at iba pang mga mahalagang pangangailangan sa amin pong pamilya, sa amin pong mga sarili. Salamat maging sa mga pangangailangan tinugon mo, lalo na sa mga uh, senior citizen na mayroong maintenance. Nagpapasalamat din kami, Panginoon, sa provision mo, lalo na sa mga kapatira namin na dumaan sa mga kipit na kalalagayan matinding pangangailangan. Salamat sa pagiging mabiyaya mo sa aming mga buhay. Kaya tulungan mo kami, O Diyos, na maging matatag sa amin pong pagtitiwala at pananampalataya sa iyo. Salamat din sa pagkakataon ngayong gabi na amin pong patuloy may ipanalangin ang uh, amin pong iglesia. Ang patuloy mong pag-iingat, O Diyos, patuloy mong uh, pagpapatatag, Dalangin po namin ang ipong divine intervention sa pagtulong sa aming iglesia lalo na sa pagkakaroon ng pagkakaisa, paglago, pagkakaroon panginoon ng mabungahing mga ministeryo lalo na sa pagtulong sa mga missions. Kaya ipagkaloob mo rin o Panginoon ang pangailan finansyal na aming pong iglesia o pang patuloy na masuportahan ang mga missionaries at ang gawaing uh, misyon dito po sa aming bansa. Ganon din Panginoon sa iba't ibang mga bansa kung saan ang amin pong iglesia mayroong partisipasyon sa finansyal na suporta kay dalangin namin ang mga missionaries ang kanila pong mga gawaing misyon na sila Panginoon ay maging masigasig ingatan po ang bawat isa maging ang kanilang buong pamilya provide ang kanilang pangangailangan gawain po namin ang katagumpayan ng kanilang pong misyon lalo ang pag-akay ng mga kaluluwa kay Kristo sa kaligtasan lalo na Panginoon ang misyon sa Israel sa mga lugar na mayroon pong uh, kaguluhan. Dalangin namin ang sapat mong biyaya at protection sa mga ginagamit mong misyonary na sila Panginoon ay naroon upang isulong ang iyo pong uh, programa ng katubusan sa mga tao. Sa mga Hudyo at iba pang mga tao na naroon Panginoon, dalangin po namin ang pong pagpapatuloy sa pagsulong na gawaing misyon sa pag-akay ng mga kaluluwa kay Kristo. Dalangin din namin dakilang Diyos maging uh, ang amin pong iglesia sa gawain sa araw ng Sunday, ang amin pong worship services sa darating na Sunday, ang amin pong mga speakers na gagamitin mo Nawa, Panginoon, sila po ay maging karapat-dapat sa iyong harapan na maging mensahero At ang mensahe na kalang pag pagdadalhin, Panginoon, na ito po ay maging pagpapala sa mga anak mo na makikinig. Ngatan po ang bawat isa at tulungan sa kalang preparasyon na sila, Panginoong Diyos, ay maging tunay na daluyan ng pagpapala sa gawaing mga worship services ng aming iglesia darating na Sunday. Ganon din, Panginoon, sa mga Sunday Bible School, sa lahat ng devils ng department, pangunahan mo ang mga tagapagturo ng iyong salita na sila, Panginoon, ay uh, bigyan mo ng katalinuhan, kalakasan gabay ng Banal na Espiritu na sila, Panginoon, ay maging epektibo at kagamit-gamit sa pagtuturo na yung salita sa bawat estudyante ano ay maging pagpapala ang ipong salita at dalangin namin ang uh, paglago at katagumpay ng aming Christian Education Ministry sa amin pong iglesyang ito. At dalangin po namin ang uh, pangangailangan din ng amin pong iglesya sa iba't ibang mga bagay at uh, dalangin po namin din ang mga kapatiran sa kanilang mga trabaho, sa kanilang mga hanap buhay. Kayo din po ang magpala sa bawat isa sa kanila pong uh, mga lakad, sa kanila pong mga uh, gawain. Ingatan mo po ang bawat isa, Panginoong Diyos. Ligtas sa kapamakan, kasamaan, ming, sa karamdaman o anumang mga Uh, hindi ka nais-nais na pangyayari. Uh, ikaw din po, o Diyos, tumulong sa amin pong mga kapatiran sa paglago din sa espiritual na buhay, sa pagiging uh, aktibo, Panginoon, sa pagdalo sa mga gawain, lalo na sa araw na Sunday. At panalangin po namin na sila, Panginoong Diyos, din ay maging masigasig sa pagsuporta sa aming iglesia at pagdalo sa mga gawain. Panalangin namin ang uh, patuloy mong provision ng pangangailang bawat isa. At uh, ganun din, Panginoon, ang uh, mga senior citizen namin, panalangin po namin ang uh, pag-iingat mo sa araw-araw na kilos at pamumuhay at pag-provide ng pangangailangan sa araw-araw. Pagkaloob, Panginoon, ng kasiyahan, kapayapaan, at uh, katiwasayan sa kabila, Panginoon, ng uh, pagkakaroon ng edad. Dalangin po namin sapat mong biyaya sa pagsustain ng bawat isa. Nawa ikaw pa rin, Panginoon, ang sentro ng pagtitiwala at pananalig. Mananatili, Panginoon, na matatag sa pagtitiwala sa iyo. Panalangin namin ang aming mga kapatira na mayroon pong karamdaman. Dalangin namin ang kagalingan. Dalangin namin, O oh Diyos, ang tulong mo, lalo na sa pangailang finansyal, sa pagpapagamot, sa hospital man, o sa doktor. Hiling po namin ang kagalingan ng bawat may karamdaman. Sa mga <coughs> manggagawa po ng aming iglesia, sa mga pastor's workers, lahat ng CE staffs ng aming iglesia, panalangin po namin ang kalakasan at kalusugan ng bawat isa. At uh, protection mo sa araw-araw, Panginoon, lalo na ang uh, commitment sa gawain sa amin pong iglesia patuloy maging maayos, maging kagamit-gamit ang bawat isa. At ganoon din Panginoon, ang uh, katatagan ng aming bawat uh, kapatiran at uh, pagpapatuloy dakilang kilang Diyos sa pamumuhay bilang Krisyano at paglilingkod. Amin pong nilalapit sa iyo, Diyos, maging amin pong mga Bible uh, Sunday Bibles, uh, aming uh, uh, Bible schools, panalangin po namin sa uh, Lubao, sa Quezon sa Mindanao, sa Visayas, dito sa, sa Luzon. At panalangin po namin dakilang Diyos ang amin pong uh, planong pagbubukas ng uh, Bible School na nawa ito po ay iyong uh, pahintulutan, loobin o Diyos na ito po ay mapasimulan sapagkat nakikita po namin ang lubhang pangangailangan na madagdag ng mga manggagawa, mga pastors dahil sa kakapusan ng mga magagawa sa panahong ito. Maraming gawain ngunit kulang ang magagawa. Kaya hiling po namin dakilang Diyos sa biya at awa mo. Ano ay makapagsimula din po ang aming iglesia sa pagkakaroon ng Bible School. At panalangin po namin ang pagpapadala mo ng mga isudyante sa mga Bible School upang matrain at magamit sa iyo pong gawain. At panalain po namin din ang mga Bible studies, outreaches, daging ng Diyos na nabubuksan ang uh, grupo ni na Pastor Rene, Pastor Jess, uh, Pastor Bong sa kanilang outreach at Bible studies sa San Mateo, sa uh, Talban, sa Tarlac, at ibang lugar. Kaya pong mag-ingat sa bawat biyahe ng kanilang paghayo, sa kanilang pagtuturo, sa Bible study at sa mga bata. Kayo po, Panginoon, ang siyang manguna naway, ang iyong salita ay tunay na maging pagpapala sa tagapakinig. Dalangin namin ang iyong pag-iingat, dalangin po namin ang iyong pagpapala sa mga gawaing ito. At uh, ganun din, Panginoon, ang uh, pangangailangan, ang gawain sa kalamba, lalo na ang uh, full-time pastor hiling po namin ano nga, ay pong magkaloob. Ganon din po sa Iglesia sa Tarlac, sa Paniki Tarlac. Panalangin po namin ang pagkakaroon nila, O oh Diyos, ng full-time pastor din. nilalapitin din sa iyo, namin sa iyo, Diyos, may aming gobyerno. Hiling po namin ng ipo pag intervene sa amin pong bansa, sa mga Usapin, lalo na sa kapanahon ng ito. Sa panguna ng aming uh, Presidente Marcos, ganun din ang uh, vice-presidente, si Sara Duterte Carpio. Panalangin namin ang kanilang leadership, tulungan mo sila o oh Diyos sa kanilang pamamahala, sa kanilang mga tungkulin sa aming bansa, ganun din sa mga iba pang mga leaders namin sa Senado, sa Kongreso, mga sekretaris, dakilang Diyos. Lalo na Panginoon sa mga usapin, sa mga isyo, sa kasalukuyan, hiling po namin ang iyong pag-intervene o pang mabigyan Panginoon ng solusyon. Lunas, mga sa aming bansa para sa ika- Utulong, ikapapayapa at ikaaayos Panginoon ng kalalagayan ng amin pong bansa. Talangin namin ang tulong mo sa pag-sugpo uh, ng mga karahasan, mga krimen, mga katiwalian at panalangin namin ang pagkakaroon ng peace and order sa amin pong bansa. Kaya ikaw lamang ang amin pong maasahan, makatulong sapagkat ikaw lamang o Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Papasalamat din kami sa iyo pong uh, katapatan at kabutihan sa kabila Panginoon ng mga maraming suliranin sa mundo sa ngayon maging sa aming bansa. Nandyan ka na aming maasahan. Salamat sa Katiyakan ay pinagkaloob mo sa amin sa pag-asa na mayroon kami. Sa kabila ng magulong mundo, kami po ay payapa at panatag dahil sa iyo, Dakilang Diyos. Salamat sa ipong programa, sa aming mga buhay. Salamat sa gawain yung gabing ito. Patuloy namin, pinagkakatiwala na aming pagpapatuloy maging ang amin pong Thursday class bukas, siya po namin nilalapit. Ingatan po ang bawat manggagawa sa kanila pong pagparito. Pagpalain mo ang gawain Thursday class. Maging sa amin pong prayer meeting na ito. Kaya ang aming pasasalamat pagpupuri ay sa iyo lamang. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Christ Jesus na aming Diyos at tagapagligtas at sa kapangyarihan gabay ng banal na Espiritu. Amen. Okay, maraming salamat sa bawat isa at Magandang gabi po muli sa bawat isa atin. <clears throat>